Hi guys! Welcome to Motherly Vlog. Ang gagawin nating video for today is what's in your ref. So, umpisa na natin bago pa kayo lamigin dyan at bago pa makulit ang baka ito. So, ito ang aming refrigerator. Yan ay Condura brand. And then, tinanggal ko na siya sa saksakan kasi ang gagawin natin for today is i-defrost natin siya. Pero dahil nagtitinda ako ng yelo, ayan, antayin ko muna siya maubos. Kasi kung makikita nyo, sobrang kapal na nung yelo sa aming freezer. Hindi na makapaglagay na maayos, masikip na. Saan ko na yung pag-defrost. So, para mapabilis yung tanggal ng mga yelo, dito na nakakapit sa aking freezer, which is ito. Yan. Kasi makapal pa rin, mahirap pa rin siyang tanggalin. Ginagamitan ko po siya ng electric fan. So, gagawin ko, itatapat ko siya dito. Yan. Then, after natin, tapos may nandiyan pa rin yan kasi para dyan masasalo yung mga tubig. So, as of now, ang oras is 1:20 p.m. So, makikita natin kung gaano siya kabilis kasi pati dito sa may bandang ilalim ng freezer, may yellow din siya. Dito. Yan. Kita nyo. Ganyan po yung ginagawa ko. Pero kanina pa naman nakatanggal yung saksak niya. So, para mas mapabilis lang natin yung proseso ng paglusong ng yelo doon sa freezer. Yan. Antayin na lang natin. So, hi guys. Ngayon tuturuan ko kayo. Tuturuan talaga. Papakita ko sa inyo kung paano ko gumagawa ng yelo na binibenta ko sa aming bahay. So, sa tap water ko lang siya kinukuha. So, kasi pang ice lang naman. Then, ginagawa ko, para ma-filter naman kahit na papaano. Yan yun. And then, kailangan lang natin ng plastic na yelo. And then, ginagawa ko ay ipipress ko siya down. Na-press mo na siya, dadagdagan mo ulit siya. Yan. Then, ikot. Tapos, itali mo na siya. So, ayan. Ganyan pa ako gumawa ng yelo binibenta ko. So, 15 minutes later na, check muna natin. Papakita ko sa inyo. So, ganito na yung itsura niya. Yan. Yan. Yung mga yelo na nanggagaling dito kanina, ayan na siya. Tapos, kung makikita nyo, ayan o, tulo na ng tulo. Ayan. So, continue lang natin yung process. Kapag totally wala na talaga yung mga ice, then, pupunasan na natin yung ibang part ng ref, tapos pwede na natin i-on para makagawa na tayo ng ice. So, hi guys, habang nag-aantay tayo na matunaw yung yelo, meron lang akong friendly reminder para hindi rin kayo matulad sa akin. Dahil ang nangyari po sa ref ko ay nasira siya. Ginamitan ko siya ng kutsilyo. So, never ever do it again na magmadali kayo at gumamit ng kutsilyo, lalo na kasi ako ang naging kampante ako, makapal naman yung yelo. Di naman tatama yun doon. Sobrang pagiging kampante ko, tumama yung kutsilyo dun mismo sa may daanan ng freon na nagpapalamig ng freezer ng ating mga ref. So, ang nangyari, nabutas ko siya. Papakita ko ng mga pictures at kung paano ginawa ito. Pictures lang. So, nung pinagawa ko ito ay nagkakahalaga ng dapat 3,000 siya. So, diniscount nila ako, ginawan 2,800. So, napakamahal, napakagastos po masira ang ating freezer. Buti na lamang ay naagapan ito. Kasi kapag mga ganitong sitwasyon na nabubutas yung freezer, dapat
agaran itong ipapagawa. Kasi kapag hindi nyo po ito pinagawa, yung butas na yon tapos binuksan nyo pa ulit, mahihigop niya pa ibaba dun sa makina yung mga naitirang tubig galing dun sa pagkalusaw ng mga yelo at masisira yung makina. So, dobleng gastos. Wag na wag nyo po kung gagayahin, ano. Yan, reminder lang. So, hi guys, ayan, okay na, malinis na siya. Talagang wala na yung mga yelo, even sa baba. Ayan. Tapos ito na yung tubig niya, yan na lahat. Ayan. So, yung may isa pa palang problema din tong ref ko, wala na siyang ilaw. Napapalitan naman, kaso yung ilaw kasi nga is LED, unlike sa mga ibang ref, kasi parang updated na rin kasi yata itong Kondura. So, mga LED na yung gamit nilang ilaw. So, yun, maayos pa naman siya. Kaso, yung mga parts lang niya, medyo mahirap lang talagang mahanap para mapalitan siya at magkailaw ulit. Ayan, nalinis ko na lahat. Napunasan ko na siya hanggang sa may pinakababa niya. Then, ito yung pinamili ko sa Pure Gold. Ilalagay natin yung mga dapat ilagay sa ref. Then, yung iba ilalagay ko na sa lagayan talaga ng stocks namin. So, papakita ko na lang sa inyo kapag naayos ko na lahat ng loob. Gusto ko magpasalamat sa aking asawa dahil siya ang nagbibigay ng budget sa amin upang malamanan ang aming ref at nabibiyayaan kami ng mga pangangailangan. Salamat sa lahat ng pagsisikap mo para sa amin, para mabuhay kami at mapakain. At hanggang dito na lang ang aming video for today. Thanks for watching. Mga mother and father, panatilihin yung malakas at malusog kayo at dapat masaya rin kayo dahil kapag masaya kayo, mas mapapasaya nyo ang pamilya nyo. Diba? Hi! Okay, thank you. Enjoy your day. Mwah, mwah, mwah.